Hello and welcome po. Ngayong araw ay pag-uusapan natin kung paano mag-edit or how to edit PDF or yung tinatawag natin na portable document format. So alam naman natin kapag meron tayong PDF, ito po ay isang final document or standard format ng document na kapag meron ka nito, so hindi mo na ito basta ma-edit. Unlike sa ibang format gaya ng Microsoft Word, ay pwede mo siyang ma-edit. So dito sa PDF, so hindi mo na siya ma-edit. So, mayroon tayong mga example ng mga PDF dito. So, yun nga, no? So, hindi natin siya basta-basta may edit. So, dito sa video na to, pag-aaralan natin kung paano natin i-edit yung isang. Dun sa iba na, baka may alam na ito. So, alam na itong ibang tips dito. Pero dun sa iba, so, siguradong makakatulong ito. So, simulan na natin.
So, dun tayo sa second option. Okay, itong second option, itong actually ay paborito ko na pang edit ng PDF. So, kasi itong software na to, pwede ka mag-open ng PDF. So, once na na-install na, so yun, tapos na yung pag-install niya. So, basically, na-install na yung ating software. So, whenever na mag-open tayo ng mga PDF, so, mayroon tayong option na pwede na siyang ma-open dito sa Phantom Foxit Editor. So, right-click mo lang yung file, open with, and then, select natin yung in-install natin na Foxit Phantom PDF. So, yun, select natin dito yung free trial and standard, tapos okay. So, yun, ito yun. Ito yung kagandahan ng software nito. Marami siyang tools. So, like for example, pwede mong i-edit yung PDF. So, edit ka ng text. Ito, mali yung spelling ng computer systems natin. So, pwede kong ayusin bago ko siya i-print. Yan, ganyan lang. So, edit lang. Pwede na. Bago mag-print, ito may mga konting adjustment dito. Pwede mo siyang galawin, i-move, pati yung images. So, yan. Pwede ka mag-edit. So, pwede mo siyang i-edit yan. So, hindi mo na kailangan pumunta sa Microsoft Word. So, ito na yung mismong program para ma-edit mo directly yung iyong PDF. So, ito yan. Pwede ka mag-type. So, lahat yan.
So, it's a good software, recommend ko sa inyo. So, yun lang at maraming salamat. So, please like and subscribe. So, marami pa tayong mga videos na i-upload.